Amin din ito, Lapas na ha, Lapas. Tumira Munisipyo, Lapas, Munisipyo. Oo, Tumira Police Station. Malibutan na kita. Merkado nira, merkado. Oo. Ani na kita halapas, ani maintro la kita. So amin tira simbahan din ni halapas. O si tira altar, gold. Takan hita pala din niya sulod ken o nakasagar ang sarado din he. Matira din kong binto. Oo, pwede mapakian naghihapon kita. Elmer Pasagi, Amaton Cora Paroko. Sige po, Padre. Ikaw. Ikaw. Padre. Sorry. Sige, Padre. Sorry. Nag-inistorya akong kita mo ngayon ni Padre. So shoutout kita kang Father Elmer Pasagi. Ang Cora Paroko didapit ha Lapas. So yan ang matikada ng kitat munisipyo yan Mano inupad to mayor? Mayor it Lapas. Jewel 5 Custodio. Jewel 5 Custodio. May dalang din lituan. April 5 may manong-banong na bene. So si Mito Yunting mapakani April 24. Tapos motor cruise may dadin Saan patron din 28 April. Gino mga tika na gulman for patron. Ay kita kang alimot ha, April 5 may ada din ni Manog-Banog Festival. Ika-5 kuno kato giton nga era din ni festival. So nakag-araw na kita hinabiso na Lapas Police Station. So magsarapit line nira. Agikita niyo dito na Municipal Hall. So shout out kita ni era officer in charge. Police Lieutenant Achilles Orlando A. Amargo. Amo ito na Chief of Police itong Lapas. Amin natira din kanan na Lapas sa Municipal Hall. Mausay mausay. So nakagsarit ng kita dito na Bureau of Fire Protection itong Lapas. Ay kita kang alimot pakisabinin. Sir 921-259-1170 ay kamo kang alimot itong hotline Lapas. So amoy din ito ni Fire Station. Yan big shoutout kita Senior Fire Marshal Officer 3 Dulcidet Villa Flor. Amoy itong Municipal Fire Marshal So malibot luat kita. There's a story that must be told of kindness shining bright and bold. In every tear he's standing. Ay nira Munisipyo, Lapas, Munisipyo. Nira simbawa atungan. Nira Police Station. Malibutan na kita. Merkado nira, merkado. Sorry. Mana? Mawasan kita nak. Ani na kita halapas, ani maintro la kita. Good morning. Today is March 17. Kung taloy, March 17 na yan. Okay, ini March 16. Ang kakulop tayo nga kuha. Today is March 17.
So ang may dato niyo mga rawon 2026 time check kung taloy. O kung taloy lang 8:30. O hala. Kadiyan kita sa kubnak. Nga tagani kita talahuran na. Nakon na lot ito. Kuan. Ano daw? Lumugmugan kita. Okay, namahaw kami. Ito mas anong sura kuan, ano pa nin? Kinula. Salit malang sa nasaragan. Pampagudin din tat. Tas pustiso naguro ulbo. Ate pero piling at parong. Oo, naguro ulbo tat pustiso. Yak. Kubutan nga kita ng tigal. Man, baka naman full din. Oo, so amin tira ko ano. Naklodan ay. Naklodan ay. Mana. So amin tira simbahan din ni Halapas. Inin nakadamo na kita magsinangan ni siguro pero nakabisis gihapon. Good man. Yan na pala kita pa kasulod din baga mapawa. Ay kasagaran pagkakasin natin masirong. Itong era di padi. Ihikuan. Itira ko din ni Kuraparo ko ba. Nangalimutan nga ron sa taloy. Oh, sa tira kuano. Oh, sa tira altar gold. Oh, pero pares dito tanawan ano, mga suka dito na no. Man. Ora to din iba nga baga. Mapapakyanhan. Ano man tira didi. Ano tira kumbinto. Oo. Pakanhita pala din niya sulod ken o nakasagaran sarado din he. Ini ang kakulop naman ini nga pagganhi. Itato niya mga raon kay makurita pag-usahon mahilaba nga duro. Man. Matira dili kong binto. Oo, pwede mapakyan nagihapon kita. Maghatag gihapon ito na katalahuran. Kunin ito na irakura paroko. Good morning. Ay, good morning. Oo. Oh, sir, mapakyan na la. Sino pa ito kuan ang kura paroko? Handin hiha at halapas. Actually sir, tika ako tanawan inin baga nag-vlog ako. Sige tak iton pagkakadtoton sa ngabong to nakatukan simbahan na baga tukuha ang paton kuan tapos ginmi-mention ko tong padi iton ano pa iton Kuraparo ko katapos na pagkatulad hit mga munisipyo, PNP, BFP. Po? Sangkayton nyo na akong vlog. Garces, Anthony Garces tagingaran ni. Padre Elmer Pasagi. Elmer Pasagi. Amoton Kuraparo ko. Kuraparo ko din Sige po, Padre. Ikaw? Oh, ikaw. Padre. Sorry. Sige Padre. Sorry. Hatanawan ko ani Padre Konkon. Itamon. Father Elmer Pasagi ba ikaw ngayon? Sorry, Father. Damo. Mga Pasagi. Taga Kuang Canramos. Opo. Sige, Padre. Kastorya. Bado. Si Father Elmer Pasagi taga Tanaw dapat Europod. Mahusay di Halapas pagkadi kamo.
Oo. Ang ginistorya akong kita yamo ngayon ni Father Elmer Pasagi. Oo. Tawag niya. Amo ngayon nagkastorya. Oo, anyway. Oo, makadi na kita ha. Malibot-lot kita itong nirabong to. Arisyo. Padi ngayon. Padi ngayon nagkastorya. Padre ngayon. Ikaw Anthony, Padre Elmer. Kananak. Hay, Tonyo. Masaripak na. Baga, may dako nagyapad to baga sinisir ba vibration ba nga automatic ipadramo din padi. Maliwan na kitang battery. Oo, so shout out kita kang Father kan Father Elmer Pasagi an Kura Paroko didapit ha kuan ha Lapas. So yan amatikada ng kitat munisipyo no. Baga nakakanhin agad kita yun, igulalot kita baga nalibot, good. Not aw na agilahan simbahan. Pero ang pagkadihan mga munisipyo, anira PNP, pero siyempre sa tayo nga baga panuyo ano, nga kada lugar, kada bungtong atong gingkakadtuan, o ilonglig alpakaparo. Kada nato pagkakatuto sa nga bungto, aton itong gina bibisita. Oo. Bagan kasagaran ano PNP na bagan pag-aatag yapon katalahuran nga naha BFP. Oo, ayon sa kunyang bayan. Makadiyan kita to nira kuang mga PNP ato dito PNP aditira Lapas RHU, no? Oo man. Amin tira RHU itong Lapas. Oo, ano? Baga, mausay. Ha? Uy, tagwang 50, litson. Ano itong litson manok? Baboy. Oo, so magkadi kita amulot tira Lapas, ano? Lapas, pagyan kita at mayor. Mano hinupad to mayor? Mayor Itlapas. Jewel 5 Custodio. Jewel 5 Custodio. Oo. Naunalan niya middle name, Jewel Custodio 5. 5 tiyaging kuan. Apelyido. Apelyido. Middle name, Custodio. Custodio. Oy, do amo ngayon bang custodio din eh. Oo ha. Mausid diro din eh. Naglilibot la sir. Oo. Alit na gani. Ada, rabot. Oo. So ano eh, May dalang din kuan. April 5 may manugbanog na bene. So si Mito Yunting mapaka ni April 24. Oo. Tapos motor cross may dadin Saan patron din eh? 28 April. Pero April 4. April 5. April 5. Manugbanog festival. Kagabi Reggae Night ni Banal. 25. April 5. April 5. Banog anong hours it kuan? Alas 8 ton magkakatiro aga. Hay magdapit. Ato dito may bypass di nagkakuan ka periya pag di kaninim. Oo. Ada dida. Ada dida. Banog festival. First time ito no? Ha? First time. Dire makakon na to niya may kaupat na unta. Yan may katulo pala. Okay. Ano tumaran to sangkay? Paningkamot Mart. Ikaw. Ano Sige. din na kuan. Awani ka din. Sige lang kung magkuan ka. Oo. Ani man ako. Sige. Basta manugbanog festival April. Nagtanaw April 5. kita lahi mga buko. Buko. Di da mga kandalon Marshall. Ang kuan ko din may Santo Niño. Oo. Ito din ang kabukan tos kanra. Pero ani ka na paper me. Ani permi kay dito dito ani kami ano na magbuko dito na mga buko mga tikang mantan-awa manggod. So Joel, Mayor Joel 5. Amo ton din Gamit kuan. Mayor Lapas. Mayor Itlapas. So April 28 patron din so katikangan na yan ang April April 5. Damon at kuan. Damon Karitaon. Pagkagabi Reggae Night. Oo. Sige. Thank you. Thank you for the po. Kami dahil welcome gyap karon
boxing, mga boxing mga gap. medalist, Oo, 20 size, Oo. 20 size, mga taga din hiyap. Amo man sharing nira dinit mga kuan. Opo. Taga Sige. pagparisyo at lapas. Sa down tier town. Ay, shoutout kita. Shout out mga taga Lapas mga followers. Thank you. Oo. Sige, sige. Antonio. Thank you ha. Mm. Gino mga tika na gulman for patron. Ay kita ka ngalimot ha, April 5 may ada din ni Manugbanog Festival. Maikalima niya kuno kato giton nga era din ni festival. Shoutout kita Mayor Joel. Hopefully sana ma-meet kita in person. Nga di kita anit La Paz Police Station. Siyempre marugya pag kitang katalahuran nanay. Parang so nakag-araw na kita hinabiso La Paz Police Station. So magsarapit line nira. Makikita niyo dito na Municipal Hall. So shout out kita ni era officer in charge. Police Lieutenant Achilles Orlando A. Amargo. Amo ito na Chief of Police itong La Paz. It's a pit hinin amot BFP sumakad tuluwat kita. Amo yung era din kanan La Paz Municipal Hall. Mausay mausay. So panumdum ha, April 5 Tonyo ayun kiwi gito mabirthday tak anak April 4 dibu tak anak madibu kan anak yun ang April 4 ha. Kaya kita itong fire station tapos malibot lagi kita tapos makadto na kita hakuan. Okay. So nagka-dere information ito pamatiko kanan kuan ini immersion So nakagsarit lang kita dito na Bureau of Fire Protection ton La Paz, and we would like to di man nga nito era kuan La Paz hotline han La Paz. Ay kita kang ngalimot pakisabinin. Sir 921-259-1170 ha. Ay kamo kang ngalimot ha. Itong hotline La Paz 0921-259-1170. So amo din ito ni Fire Station. Ngan big shout out kita kan Fire Marshal ba kita mga limot nga ron. Fire Marshal Senior Fire Marshal Officer 3 Dulcibet R. Villaflor Villaflor. Itong Municipal Fire Marshal Senior Fire Officer 3 Dulcibet R. Villaflor. So magturo pa lang nila din along the road. So malibot lang kita. Malibot lang kita. Libot lang kita kadali tapos masingad to kami liwat hakuan Lapas liwat an irahat spring hakal kabato. So amin din itong Lapas. Di ba? May hanainin namon yung bagagin ikinoan yung masingan kami mabisita namon utro itong Lapas 7-Eleven. So amin tira bungtok lahat pandisal may kalayton. Nakikita na nira kuhan nira amin din nira baga merkado nira bungtok. Taad po may da para burawin dagami. Ngayon ngayon ito din parang dagami ngayon din so niyan pwede kita din niya da umagi nalala kita maagi ti uli ngayon din diba yan kita nalala kita maagi. Uli makikita dagami nak so ali tira kuan may rayo di kita maduro. So may tira din La Paz Central School. Di ba?
O, nakakagsursulsog na kita. Itong mga burbong to, itong mga interior, mga dapit. Lahat nakagsursulsog. Okay, piko-piko. Hop! Oh. Tahala, ano man, sukaron talaan na inin, ha? Oo. At least baga nakahimo kita din yung mga rawon dapit ha may lapas. Oo, okay yan ha. Yan na liwat, matikad to kami. Nga to ng hot spring. Amoy lotan, amoy himang rawon, ang kanang kakulok. Ngayon nakitaan, anyan ha. Amoy lotan yan, kakulok gyapon. Igin usala. Usala ka handos, pero duha nga himang rawon. Tala, again, this has been your friend from another stars. Siyempre, di kang didapit lapas. Itong bungto. Normal. Ako isang kay Tonyo. Kapod ko he. Oy. Nato wala. Oy, kusyamot. Oo. Ako yung magpapabili ngay sangkay nga mga yukbo. Normal. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama, chup chup. Oh, okay. Masingan tulad kami. Tunhakal ka bato. Aki,